Special shout out sa amo ang mentor, team leader, and Kuya Rods Navarro. So, happy birthday, Col. Okay, kantahan na to siya happy birthday in 3, 2, 1. So, good day mga guys. So, for today's video, mula na punta. Sana all. I mean, ano po ko i-introduce sa inyo isa ka inland resort diri sa Tagum. So baguhay po di siya nga inland resort diri sa Tagum, no. Pero bago ta mo adto sa bagong inland resort diri sa Tagum, which is the Abyss Place. Adto sa akong kauban. Or kung saan ako akong kauban diri sa may mission. So again, later on tudlon ako sa inyo kung asa dapat agion ang Abyss Place, bagong inland resort diri sa Tagum. A few moments later. So again mga guys, kami karon sa may Robinsons. So diri agion ang Abyss Place mga guys. Straight lang mo hantod maabot mo og ginatawag nila Crossing Timog or gikan Robinsons. Straight lang hantod makakita mo og another gas island. So pag maabot na mo diri nga crossing mga guys, diri ta pa right side. So again, likot na pa right side mga guys. And straight lang. So naara diri unahan ang Abyss Place, bagong inland resort na po diri sa Tagum. So diri na po among venue karon mga guys sa among event. So pag makakita mo og another gas station mga guys, EPMD. So wala siya pinaka-landmark mga guys, no. So direta. And makita na nato ilahang sign, tarpaulin, Abyss Place. So diri na napita mga guys ang Abyss Place. Agay. So na namin diri mga guys. Muna ni siya ang Abyss Place. So dira ang hall. And na siya yung lounge diri mga guys. And yung mini pool. So muna na mong venue ron mga guys, no? With magagang. And later on magmontage sa punta sa decor. So watch out. Thousand years later. So good evening mga guys. So again, dito lang banda ang Abyss Place, no? Bagong inland resort dito sa Tagum. And it's time for shout out again sa mga wala na ko na shout out, especially kay Aljun Omega. Shout out sa imo diha, Brad.
And also a special shout out sa among mentor, team leader, and Kuya Rods Navarro. So, happy birthday, Col. Okay, kantahan na to siya. Happy birthday in 3, 2, 1. Sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. And that's all for today's video. See you again next vlog, mga guys. And peace out.